What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo pa rin ay mangingisda. Yan, gamit pa rin natin yung lambat natin guys. Si Eric, kung nagtataka kayo guys, kung wala pa rin si Eric tsaka si Justin guys. Si Eric kasi busy pa guys, si Justin may lagnat pa guys, kaya tayo lang muna ni Patrick. Yan. Syempre cameraman natin, Patrick. General. Tara guys, samahan nyo kaming mangisda. Let's go! Guys, nasa spot na tayo guys. Tataan na natin yung lambat natin. Let's go! Yun o guys, merinda muna tayo guys. Yan, kuha na yung mga sea urchin guys o. Halo yan guys, waki, kubkubon, paja-paja. Yun o. Let's go! Guys, merinda muna tayo guys. Let's go!
Solve naman merienda guys. Yan. Dito kasi sa amin guys, pagka yun may bigas ka lang, tapos masipag ka lang punta sa dagat, solve na kasi ang daming daming mapagkuha na ulam eh. Yan mga sea urchin. Bigas lang talaga dito sa amin bigas lang yung pinaka importante yan. Dan dito merienda yan, sea urchin, libre lang. Pero pag sa sa tawag yan, pag sa Manila, burger, saka price, may bayad pa. Dito, libre lang. Ayos. So, saan guys, yung nakuha namin guys, sarap niyan. Sarap nito guys. Sarap niyan, inihaw or kaya kahit lang yan guys, pakuluan mo lang yan, lalabas na yung laman yan eh. Yummy yan guys. Saan? Lubog na yung araw guys. Yun. Yan sila Patrick guys. Yan. Binugaw na naman nila yung lambat guys. Pero mamaya pa yan pagka ng dilim, saka natin papandawin yan. Yun. Camiguin Island. Yan. Guys, dito lang muna tayo sa baybayan. Antayin lang natin pagpatak ng dilim guys. Tsaka natin papandawin yung lambat natin. Sila Patrick tsaka Ethan guys, nandun na. Binugaw lang nila yung lambat natin. Pero mamaya pa natin papandawin yan pag patak ng dilim. Yan kakalubog lang ng araw guys. Yun. Guys, explain ko lang pala sa inyo guys kung but dito lang kami lagi nangingisda sa malapit guys or sa Pilew. Kasi wala pa tayong wala pa tayong bangka na di-motor. Pero soon guys, kung magkakabangka na tayo, yun, mag-upgrade tayo nun guys. Makakasabay na tayo sa mga mangingisda na bangkang di-motor guys. Doon na tayo sa laot guys, yan. Pero sa ngayon guys, dito lang muna tayo kasi wala pa tayo. Yung gamit lang natin guys, yung bangka na disagwan guys, nanghiram lang din tayo. Pero pasalamat pa rin tayo guys sa may-ari ng bangka na hinihiraman natin kasi pinapahiram tayo. Pero syempre pag may huli naman tayo na isda guys, hindi natin kakalimutan yan. Syempre bibigyan pa rin natin yan. Kumbaga share the blessings guys ba, para pantay-pantay tayo lahat syempre. Kasi hindi naman tayo makapangisda kung hindi tayo papahiramin ng bangka guys eh. Kasi mahirap pag ilangoy lang natin yung lambat guys. Kaya pagka pinahiram tayo, siyempre, hindi natin kalimutan yung may-ari niyan para makahiram tayo araw-araw pag gusto nating mangisda tayo. Yan. So, guys, soon, magkakabangka na tayo. Kaya, beka naman. Joke lang. Pero, guys, pagka nakabangka tayo, sure yan, mag-upgrade na yung natin, pangingisda. Sa laot na tayo. Doon na tayo. Siyempre, doon na tayo mangingisda niyan. Saka yung mamumusi tayo guys, yun. Sobrang laot kasi yun. Kaya kailangan bangka na di motor talaga guys. Kasi minsan di maiwasan yan guys. Yung mga mangingisda, yung namumusit sa laot guys. Naabutan ng unos yan eh. Kaya kailangan talaga yung di motor para once na may unos, diretso na diretso uwi yan pa muntang baybay para di maabutan. Kaya yun, soon guys, magkakabangka din tayo. Yan. So, let's go. Guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan. Nandito na tayo sa bahay. Yan. Kakarating lang natin guys. So ito na yung lambat natin guys. Yan na yung mahuli natin guys. Yun namin guys. Biniyayaan na naman tayo ng karagatan. Yan. So tanggalin lang natin guys.
Tapos para tayo ay makaligo. Tapos magluluto na rin para masarap yung kainan natin. Yan. Tara, let's go. Guys, ito na pala yung mga huli natin yan. Magkuha. Yan, yung mga isda guys. Gagawin natin guys. Bukas na lang ng umaga natin lutuin yan guys. Kasi anong oras na rin guys. Inabot na tayo ng dilim. So, kita-kits na lang tayo bukas guys. Let's go. Guys, good morning po sa inyong lahat. Yan. Ito na yung huli natin yan guys. Kagabi yan. Yan yung isda natin guys. Yung ibang isda guys, yung mga danggit, di na natin isama guys sa luto. Yan. So, nilinisin lang natin guys. Kasi magluluto na tayo. Ang recipe pala natin ngayon guys, sarsyadong isda. Yan. So, kaliskisan lang natin guys. Almusal natin ngayon, sarsyado. Guys, ito na yung isda natin. Yan. Prituhin na natin guys. Guys, habang hinahantay natin yung prito natin na isda, prepare muna tayo ng ingredients guys. Balatan lang natin muna guys. Guys, ito na pala yung mga ingredients natin guys sa sarsyadong isda. Yan. Sibuyas. Yan. Bawang, kamatis. Siyempre, lalagyan natin ng itlog yan, guys. Yan. Antayin lang natin matapos yung pritong isda natin, guys. Saka natin lutuin. Guys, tapos na tayo mag-prito ng isda. Ito na yun, guys. So, start na tayo, guys. Yan. Design lang natin yung bawang. Bawang muna, guys. Sibuyas. Sunod natin yung kamatis guys. Lutuin lang natin yung kamatis guys. Saka natin ilagay yung isda natin. Guys, lagyan na natin yung isda natin. Piniritong isda. Yummy. Saka natin lagyan ng tubig guys. Saktong ano lang guys. Kumulo na yung sarsyado natin. You know. Yummy!
Timplahan lang natin guys, lagyan natin ng asin. Guys, tikman na natin guys yung sarsyado natin. Ayos na to guys. Guys, lagay na natin yung itlog natin guys. Hintayin lang natin kumulo yan guys. Tsaka kainan time. Guys, almusal po tayo guys. Kain po. Guys, maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like, share, comment down below, and please don't forget to subscribe. Salamat po.